Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Isko. Taong 1978, Katipunan, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mang-uuling itong si Isko. Bale, nag-iisa lamang siyang nakatira sa kanyang uma upang mabantayan at mapangalagaan ang kanilang hanap buhay. Wala pa noong asawa si Isko at tanging mga magulang niya lamang ang kanyang iniisip. Lingguhan kung umuwi si Isko galing sa kanilang uma patungo sa kanilang tahanan. Hindi naman ito alintana para kay Isko sa kadahilanang mas gusto niyang manirahan sa kanilang uma kesa sa bayan. Mahiyain kasi itong si Isko at ayaw na ayaw nitong makipagsalamuha sa ibang tao. Bukod sa umiiwas siyang makarinig ng mga salita, ay dahil na rin sa ugali niyang napakadaling mapikon. Yung tipong konting asar mo lang dito pikon na kaagad. Kung hindi ninyo na itatanong, ang tinitirhan ni Isko sa kanilang uma ay maliit lamang na kubo. Medyo pahalang ang lupang kinaroroonan ng tahanan ni Isko, kaya na may medyo pahirapan ang pagpunta sa lugar na yon. Ang kubong tinitirhan noon ni Isko ay nasa itaas lamang ng mga kawayan at sa ibaba naman ito ang ginawa niyang uka na siyang pinagsusunugan niya ng mga ginagawa niyang uling. Ang proseso ng pag-uuling ni Isko: una, pinapainit niya ang mga nyog na merong laman sa pamamagitan ng pagluto dito ng bahagya. Ang koprang makukuha sa nyog ay ibebenta naman ng kanyang ama at ang paya ng nyog ang siyang sinusunog ni Isko hanggang sa maging uling ito. Dahil sa maraming nyog ang matatagpuan sa uma nila Isko, kaya walang problema para sa kanya ang pag-uuling. Dahil na din sa dikit-dikit na nyog, kaya masyadong malilim sa uma nila Isko kahit tanghaling tapat. Napakapresko doon na purong malamig na simoy ng hangin lamang ang pumapasok. Isang araw, umuwi itong si Isko galing uma. Araw yon ng linggo at yon ang kanyang oras upang umuwi sa kanila. Masaya naman noon si Isko kahit papaano sa kadahilanang merong daladalang mga uling ang kanyang kalabaw na kasakasama sa uma. Pagdating nila sa kanila, agad naman niyang sinalansan ang mga uling na kanyang dala sa gilid ng kanilang tahanan. "Magandang umaga ho, Nay, Tay," wika ni Isko pagpasok nito ng kanilang bahay. "Oh, Isko, buti na paaga ka. Mamaya anak, sabay na tayong magbenta ng uling at kopra, ha?" Sagot naman ng kanyang ama. "Hay nako Fernan, mamaya na nga yung benta-benta na yan. Pakapihin mo muna yung anak mo," wika ng kanyang ina. Tumawa lang naman noon ang ama ni Isko nang marinig nito ang sinabi ng kanyang ina. Habang nagkakape sila Isko, merong nabanggit sa kanya ang kanyang ama tungkol sa kakaibang nilalang na gumagala sa baryo nila. "Isko, nabalitaan mo na ba ang usapin dito sa ating baryo?" Seryosong tanong ng ama niya. "Ha? Ang alin, Tay? Paano ko naman mababalitaan yan? Mag-isa lang ako dun sa uma." Sagot naman ni Isko. "Malay ko, baka may nakapagsabi na sa iyo eh. Medyo dalas-dalasan mo na muna ang pag-uwi dito sa bahay natin, Isko, ah. Masyadong mainit ang panahon ngayon. Kahapon, merong kumakalat na balita tungkol sa gumagalang taong aso. Pumasok ang nilalang na yon sa isang bahay di kalayuan dito sa atin. Buti, hindi nakapatay ng taong nasa loob ng tahanang yon.
Nabaril ang nilalang na yon, pero nagawa pa nitong tumakas. Ayon sa padre de pamilya, hindi niya tinamaan ang nilalang, gawa ng sobrang liksi nitong gumalaw. Mag-iingat ka, Isko ah. Batid kung hindi pa umalis ang nilalang na yon dito sa ating baryo. Kuro-kuro man yon o kung ano, walang masamang maniwala at mag-ingat. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Isko, ay bigla itong naging seryoso at nagwika ng, "Aso, tay? Naku, di kaya aswang yun?" "Di na bale. Hindi naman makakalapit ang nilalang na yun sa uma. Gawa ng maraming makabuhay at bagakaya na bubuhay sa paligid nun. Tingnan ko lang kung hindi yun malusaw kapag tinangka niyang pumasok sa aking lugar." Wala ngang problema sa uma, anak. Ang problema, ang lalakaran mo pa uwi. Paano kung tambangan ka? Anong laban mo? Tanong ng kanyang ama. Sa paglipas ng oras, patuloy pa rin sa pag-uusap ang mag-ama. Hindi na nila nagawa pang ibenta ang uling sa kadahilanang hindi nila namalayan ang takbo ng oras. Pinili na lamang nilang kinabukasan nilang ibenta ang mga yon sa sauda ng kanilang baryo. Pagsapit ng gabi, tanging 2 gasera lamang ang nagbibigay liwanag sa madilim na bahay nila Isko. Wala namang kaso kung madilim sa kanila dahil sanay na sila sa ganoong buhay. Wala ding problema para sa pamilya nila Isko ang mga lamok dahil sa meron silang kulambo. Sa paglalim ng gabi, nananatiling nasa hapagkainan ng mag-ama, gawa ng nag-iinuman at nagkukwentuhan sila. Akala nila payapa ang gabing yon, gawa ng napakatahimik sa kanilang paligid. Tanging ang naririnig lamang nila Isko noon ay ang kanilang pag-uusap at paghuhuni ng mga kuliglig at iba pang insekto. Natigil lamang sila Isko sa pag-iinom nang biglang makarinig sila ng parang isang atungol ng hayop. Tulog na noon ang ina at kapatid ni Isko, kaya silang mag-ama lamang ang nakakarinig sa nilalang na yon. Habang nag-aatungol ang nilalang na yon, nararamdaman nila Isko na naglalakad ito sa kanilang bakuran. Dahan-dahan itong lumalakad na para bang meron itong tinitingnan sa kanilang bahay. Sa sobrang pagkagulat noon nila Isko, pinili ng ama niya na patayin ang gaserang nagbibigay liwanag sa kanila. Isko, tumito ka muna. Bulong ng kanyang ama. Matapos nitong bumulong, dahan-dahan itong umalis sa kanyang kinauupuan upang kumuha ng sundang. Sumilip yon sa siwang ng kanilang bahay upang tuntunin ang kinaroroonan ng nilalang. Dahil sa sobrang kuryosidad noon ni Isko, napilitan din siyang sumunod sa kanyang ama. Hindi niya alam pero nais niya ding masilayan ang ganoong uri ng nilalang. Sa pagsipat nila Isko sa siwang, ay halos magsa10 minuto pa sila sa kakamasid upang matunto ng kanilang hinahanap. Halos naisip na noon ni Isko na maaaring pinaglalaruan lamang sila ng kanilang pandinig noong mga oras na yon. Hanggang sa dumating ang pagkakataong nasipat na nila ang nilalang na naglalakad sa siwang na kanilang pinagsisilipan. Doon din narinig nila Isko ng malapitan ang malababoy na paghinga ng nilalang na yon. Pagdating dito ni Isko, labis na nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa kanyang mga nasilayan. Taong aso nga, Isko. Diyos ko, sino bang may likha ng nilalang na to? Takot na bulong ng ama ni Isko.
Si Isko naman noong mga oras na yon ay hindi mapigilan ang panginginig ng buo niyang katawan. Habang pinagmamasdan nila ito, ramdam ni Isko ang panganib na dulot ng nilalang na kanilang nasisilayan. Ang ginagawa ng nilalang na yon sa bakuran nila Isko ay parabang naghahanap ito nang pwede niyang mapasukan at umaamoy-amoy sa hangin na parabang meron itong hinahanap. Sa patuloy na paglakad ng nilalang, nawala na nga ito sa paningin nila Isko. Matyaga pa silang nagmasid doon pero bigo na silang masilayan pang muli ang nilalang na kanilang nakita. Nang mapansin nila Isko na nakalayo na ito sa kanila, pinili nilang mag-ama na uminom ng tuba upang mawala ang kanilang nerbiyos na nararamdaman. Lasing na sila noon, pero nang makita nila ang ganoong nilalang, biglang nawala ang lahat ng kalasingan nila. "Tay, hindi ba tayo namamalikmata sa nakita natin kanina?" Tanong dito ni Isko. Hindi ko alam, anak. Hindi ko alam. Sagot naman ng kanyang ama. Habang sila ay nag-uusap, ramdam nila ang panginginig ng katawan ng bawat isa. Pinili nilang wag na muna itong pag-usapan nang sa gayoy magkaroon sila ng payapang tulog. Paglalarawan ni Isko sa kanyang nakita, ang mukha ng nilalang na yon ay maihahalin tulad mo sa isang aso na may pagkakahawig sa baboy. Ang kulubot ng nguso ng baboy ay kahawig talaga ng sa aswang na kanilang nasilayan. Kulay itim ang balat nito na medyo may kakapalan at meron din itong malalaking braso at mahahabang kuko sa daliri. Ang paa ng nilalang na yon ay napakaraming ugat at merong kukonting mahahabang buhok. Kulay itim din ang kuko ng nilalang na yon na nagsisihabaan din. Wala itong saplot at napakarami nitong buhok sa dibdib na para ba talagang sa aso. Medyo may katangkaran din ang nilalang na yon at meron itong matatalas na pangil na nagsasalubungan na dahil sa sobrang haba. Lumipas ang mismong gabi. Pinilit ng mag-amang maging normal sa kabila ng lahat ng kanilang nasilayan. Hindi na muna nila ito inisip upang maituon nila ang kanilang wisyo sa pagtitinda ng uling at kopra. Sa paglalakad nila Isko sa daanan na hila-hila ang kanilang kalabaw, meron silang nakasalubong na isang matandang matindi ang pagtitig sa kanila. Nang makalapit na silang tatlo, biglang tumigil ang matanda at nagwika ng, Bakit niyo ko tinitingnan? Kagabi pa kayo, ha? Namumuro na kayo. Ha? Kagabi pa ho? Ngayon lang po tayo nagkita, Manong. Sagot naman ng ama nito. Talaga ba? O sige, mauna na ako sa inyo. Pagpapatay mali siya ng matanda. Kasabay ng pag-alis nito ay ang pag-iwan ng nilalang ng isang nakakasulasok na baho ng katawan. Napatakip noon ang ilong si Isko, gawa ng hindi niya talaga kinaya ang napakalakas na baktol na nakakapit dito. Ilang minuto pa siyang nagtiis hanggang sa nawala na ang mabahong hanging kanyang naaamoy. Makalipas ang araw na yon, matagumpay namang naibenta nila Isko ang kanilang panindang uling at kopra. Napakasaya noon ni Isko sa kadahilanang narating na niya ang kota ng kanyang ibon. Masayang masaya talaga siya noon sa kadahilanang makakabili na din siya ng kulduroy na pantalon at isang pang-itaas na kasuotan. Bago pa man sila makauwi ng kanyang ama,
nabili na ni Isko ang kanyang pangarap na gamit. Pagsapit ng hapon, nakauwi na nga itong dalawa sa kanilang tahanan. Bale, hindi pa noon babalik si Isko sa kanilang uma, gawa ng masyado pang sariwa ang kanilang naranasan noong nagdaang gabi. Doon niya na muna piniling manirahan sa kanila upang kahit papaano'y masiguro niya ang kanyang kaligtasan. Habang nakahiga si Isko sa kanyang higaan, biglang napaisip ito na baka ang bunsong kapatid niya ang totoong pakay ng nilalang na kanilang nakita. Nasa 2 taong gulang pa lamang kasi ito at yon ang kadalasang lapitin ng ganoong uri ng nilalang. Meron naman itong pangontra kahit papaano, pero labis pa rin ang pangamba ni Isko sa kapatid niyang yon. Dahil sa kanyang naisip, palagi niya na itong binabantayan habang naroon pa siya sa kanilang tahanan. Makalipas ang ilang linggo, napagpasyahan na ni Isko na bumalik sa kanilang uma. Dahil sa hindi na gaanong nagpaparamdam ang nilalang na yon, kaya tuluyan na itong nabura sa kanyang isipan. Tinungo niya ang kanilang uma na walang kahit anong bahid ng pag-aalala at takot sa nilalang na minsan na niyang nasilayan. Hindi naman nagawang pigilan si Isko ng kanyang mga magulang dahil sa alam nilang marami ng nyog ang pwedeng gawing uling at kopra ni Isko sa kanilang uma. Sa pangatlong araw ng linggong yon ay tutungo naman doon ang kanyang ama, kaya hindi lubusang nag-alala si Isko para sa kanyang kaligtasan. Sa pagbalik niya sa kanilang uma, sumalubong sa kanya ang napakaruming paligid. Dahil sa umaga pa naman noong mga oras na yon, kaya pinili na lamang ni Isko ang maglinis. Ayaw niya kasi ng maruming paligid sa kadahilan ng baka magkaroon ng ahas sa kanilang uma kung saan siya nananahan. Sa pagsapit ng hapon, matyaga nang dinampot ni Isko ang bawat nyog na nakikita niya sa lupa. Sabay na kasi yun sa gagawin niyang uling at lulutuin niyang kopra. Sumapit ang gabi ng mismong araw. Halos hindi noon makatulog si Isko sa kadahilan ng naninibago siya sa kanyang higaan. Ilang linggo din kasing nawalay siya sa kanyang uma, kaya hinayaan na lamang muna niya na masanay ang kanyang sarili sa bagong lugar na kanyang pinagpapahingahan. Naging matiwasay naman ang tulog noon ni Isko, gawa ng napakalakas ng ulan noong gabing yon. Walang paghuhuni ng mga hayop ang naririnig ni Isko at tanging pagbuhos lamang ng ulan sa kanyang bubong ang kanyang napapakinggan. Hindi naman problema kay Isko ang pagtulo ng ulan sa bubong ng kanyang kubo sa kadahilan ng gawa sa anahaw ang bubong nito. Mahirap para sa ulan na pumasok dito dahil sa maayos ang pagkakatagpi-tagpi ng mga anahaw. Kinaumagahan, habang siya ay nagkakape, pasilay-silay muna siya sa tanawin sa kanilang uma. Hindi pa kasi siya noon pwedeng magtrabaho, gawa ng punong-puno pa ang uka sa paggawaan niya ng uling. Wala siya noong magagawa kung hindi ang hintayin ang pagkawala ng tubig sa kanyang pinaglulutuan. Ang tanging ginawa lamang noon ni Isko ay ang pagluluto ng kanyang makakain at paghahanap ng mga nyog na bumagsak na sa lupa. Sa pagsapit ng gabi, maaga pang nakasarado si Isko ng kanyang kubo sa kadahilan ng napakaraming lamok at napakadilim na sa paligid. Kaya maaga siyang nagsara noon upang mapigilan ang mga lamok na makapasok sa kanyang silid. Habang siya ay nagpapahinga, biglang napabangon itong si Isko nang makarinig siya ng pagsisigawan sa baba ng kanyang uma. Alam ni Iskong mga tao yon,
Kaya ang ginawa niya ay sumilip muna siya sa siwang ng kanyang kubo. Pagtingin niya dito, biglang nagulat si Isko nang makita niya ang maliliwanag na sulok na patungo sa kanyang kubo. Medyo may kalayuan pa yon kaya pinagmasdan na muna niya ito ng maigi. Nakinig din siya sa mga sigawan nito upang malaman kung ano ang kanilang ginagawa sa ng 10 oras ng gabi. Pagkarinig ni Isko ng mga katagang, Dito! Dito dumaan ang aswang! biglang tumigil ang kanyang isipan ng ilang minuto. Biglang bumalik kay Isko ang mga nasilayan nila ng kanyang ama noong naroon pa siya sa kanilang tahanan. Dahil sa takot at pangamba, kinuha na ni Isko ang talibong na naroon sa kanyang kubo upang maging handa sa anumang pangyayari. Lumipas ang ilang minuto, biglang napatigil sa paghinga si Isko nang marinig niya ang malababoy na atungol na medyo may kalapitan na sa kanyang kubo. Napakaraming makabuhay at bagakay na nakatanim doon, pero hindi yun sapat upang mailigtas noon si Isko. Maigi siyang nagmasid sa paligid at doon niya nakita ang nilalang na minsan nilang nasilayan ng kanyang ama. Hindi yun lumapit sa kanyang kubo, bagkus ay dumiretso itong tumakbo patungo sa bundok di kalayuan sa kanilang uma. Sa paglapit ng mga taong humahabol sa nilalang na yon, biglang napalabas ng kubo itong si Isko nang marinig niya ang kanyang ama na sumisigaw ng, Isko! Isko, nandiyan ka ba? Paglabas niya ng kanilang kubo, agad namang nakita ni Isko ang kanyang ama na papalapit sa kanya. Tay! Papuntang bundok yung aswang! Sigaw ni Isko. Nang marinig ito ng mga kasamahan ni Fernan, agad naman silang nagsitakbo patungong bundok. Galit na galit ang mga tao noon sa aswang sa kadahilan ng muntik na naman itong mambiktima ng isang batang nakatira sa kanilang baryo. Lumipas pa ang ilang oras, bigo sila Isko na matagpuan ang kinaroroonan ng nilalang. Ang tanging nakita nila sa bundok ay isang napakalaking banog na lumilipad sa kalangitan. Dahil sa hindi nila ito nasundan, pinili na lamang nila Isko na bumaba na ng bundok upang bumalik na sa kani-kanilang tahanan. Si Isko noon ay sinama na ng kanyang ama upang hindi na nila ito maging alalahanin. Ayon sa ama ni Isko, na merong nakakita sa aswang na yon na pumasok sa isang bahay. Hindi pa noon gaano kalaliman ng gabi, kaya agaran itong nakahingi ng tulong. Muntik na nilang madakip ang nilalang na yon, pero masyado itong maliksi at madulas, kaya nakatakas. Hinabol nila ito ng hinabol hanggang sa marating nila ang uma nila Isko. Dahil sa kwento ng ama ni Isko, labis-labis na lamang ang kanyang pasasalamat na hindi siya nagawang pasukin ng aswang sa kanyang kubo. Magmula noong mismong araw na yon, hindi na muling nagparamdam ang nilalang sa baryo nila Isko. Naging tahimik na sa kanilang lugar, magmula nang hinabol nila ang malaasong aswang sa kanilang baryo. Ilang araw lang din ang lumipas matapos ang insidente, napagpasyahan na ng baryo nila Isko na maglagay na ng palaspas na hugis krus sa labas ng kanilang bahay. Sa paglipas ng taon, nakalimutan na ng mga tao ang ganoong uri ng tradisyon ng kanilang baryo. Ngayong matanda na si Isko, patuloy pa ring sariwa sa kanyang alaala ang minsang nakita nilang aswang na kumakain ng bata.
Okay, opinyon ko sa kwento. Parang lahat naman ng aswang kumakain ng bata no? Pero ang pinagkaiba lang nito, parang yung may mga edad na. May mga, kunyari yung kapatid ni Isko, di ba 2 years old. Ganun yung tinatarget niya. Hindi yung nasa loob pa lang ng sinapupunan. Kasi kung papansinin niyo yung takbo ng kwento, parang kaya niyang pumasok sa mga bahay kahit walang pahintulot. Di ba kasabihan kasi natin na hindi kayang pumasok ng aswang sa loob ng isang bahay hanggat walang pahintulot, walang nalalagay na tanim, o kung anumang mga usal na palipad hangin. Pero ito kakaiba. Kaya niyang pumasok Di ko alam kung anong klase ng aswang to. Baka meron nakakaalam sa inyo o baka meron na nakainkwentro sa ganitong uri. Paki-comment naman sa baba. Pero kayo kung may opinion kayo sa kwentong ito, ganun din. I-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.